Magandang araw ulit sa inyong lahat mga kamatsyas. Dito naman tayo, pasada naman tayo sa kinaaabang-abangang laban palagi. World number 1 Magnus Carlsen at again, world champion Ding Li ng China. Nung unang laban nila dito, first round, tabla, e eh second round ruby na ito. Laging may pinatutunayan dito si Ding, no? Kailangan niyang tatagan para hindi siya makantsawan palagi na world champion lang naman sa papel yan, eh. Ang talagang malakas sa kanilang dalawa, si Magnus oh yan ang aalamin natin. Sa end part, pakita ko uli sa inyo ang standing. Ang ginawa ni Ding, nag D4, Knight F6 si Magnus, nag C4, E6, at nag Knight F3 si Ding. Iniwasan niya yung normal na, nag Knight C3, pero papasukin ni Magnus ang Nimso Indian eh. Ibig sabihin, may hangad si Magnus na pisakin si Ding. Sharp po kasi ang depensa na yan eh. Kaya iniwasan niya at nag Knight F3, pero tinuloy pa rin ang Bishop B4. Hindi na Nimso tawag dyan. Bogo Indian. Bishop D2, capture, queen takes D2 at nag D5. E3, ayan, para pag kinapture, ready na ang bishop. Nag-castle, bishop E2. Yan ang medyo linya pa rin, no? pero hindi masyadong ginagamit sa mga higher level player. Kasi ang logical move dito, yung nag knight C3 para develop, mapigilan yung knight E4, pero dito hindi pinigilan, eh. nag-bishop E2 at naghahangad kagad na makapag-castling si Ding. Nag-B6 syempre, de-develop sa B7 or sa A6, castle, bishop B7, kumapture sa D5, knight takes D5 at nag-knight C3, knight D7, kumapture sa D5, bishop takes D5, at nagb 4 para pigilan ang paparating na C5. Ayan, babasag kasi sa C5. At yan, palagi ang buhay ng Nimso Indian, Queens Indian, Bogo Indian, mga Indian setup. Yan palagi ang buhay. Kaya tamang-tama, templado B4. Nag A5 para i-destroy yan, nag B5. Ayan, para kung magsi C5, laging ready ang end pass and capture. At huwag maistorbo ang D4 sa C5. Yan palagi, no? Solid kasi yung D4 eh. Nag rook C8. Rook FC1. At talagang ipinutok pa rin ni Magnus. C5 pa rin. And pasan capture. Rook takes, rook takes. Rook takes. Bishop takes. Rook C1. At nag queen A8. Para iprepara yung tore sa C file naman. Nag knight E1. Mukhang ipang sasalubong ang bishop. Para mawala ng strong bishop na yan. Salubong. Inapture. Capture and nag h6 nagpasingaw muna sa background para kung ano man ang mangyari may pasingaw na ang king nag h3 pasingaw din si ding nag rook c6 ayan para naman agawin ni magnus ang c file papatong po sa c8 to oh. nag queen b2 nag b5 ayan ang mga binibiling tira diyan ng mga engine technique mga kamatchas B5 para makaprogress ang mga pawns na yan. At kung sino man ang makakatawid na magkakaroon ng pass pawn sa A or B file, malaking bagay sa black yan. Poproblemahin ni Ding yan. Kaya kailangan pigilan niya. Rook takes, queen takes at nag-queen A3, tineret ang pawn, nag-A4. Ayan na. Ang nakakatakot niyan, yung ito pang isa. Halimbawa, maka-queen C4. oh, hindi ko nga lang alam kung paano makakatulak ng safe yan. Ano? Queen E7, ayun, check-check, susundot nag f6 kasi pag check po dyan hindi makaka knight f8 makukuha queen mangyari pag tsume king h7 makukuha yung pawn kaya ang ginawang uh, treatment ay nag f6 knight e1 naman o, malalim na maneuver naman to ilalagay sa d3 nag knight to f8 knight d3 nag queen c4 double attack at nag knight b4. Okay? Hindi lang pang depensa sa pawn a2, pamigil din sa pag-progress ng magiging potential pass pawn ng black. Ganda ng maneuver ng knight. Queen c1 check, nagking h2 at nag queen d2. Ayan. Tineret ang pawn sa f2. At dito, may ginawang mabigat at malalim, malayo na tanaw ni world champion dito. Ano kaya yung great realization na yon? Sige po, ipapasel ko sa inyo mga kamachas i-analyze nyo sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat sa mga nakarealize Knight C6. No, parang mindset ni Tal. Tuwing may tinetret sa piyesa ni Tal, iniisip niya, paano kung ibigay ko pa sa iyo yan at atakihin na lang kita? Ganyan lagi si Tal eh. Hindi yung pag inatake pyesa niya, depensa muna. Kakatakot. Hindi. Kung may tiniret sa'yo, bago mo isipin depensahan like King G3, isipin mo muna baka may mga kalikalikot ng mas mabilis ang impact ng pressure papunta sa kalaban mo. So, kinapture nga ni Magnus and nag Queen E8. Yan na po ang lalim. Pupunta ang knight sa E7, lilipad ang knight. Pero, ganoon pa man, kwentado pa rin ni Magnus. Queen takes e3, nang lang siya. Pinabayaan na ni Magnus na matagpas ang knight niya. Pero ang tanong, saan magtatago ang king sa napakaraming checks? At nagtabla po sila. Ngayon, baka maging tanong nyo, mga kamatchas. Coach, eh bakit hindi magpunta sa G1? Kakapturing lang yan eh. Eh di, dito na lang, Coach, sa F1. Naku po, baka madelikado pa ha. <laughs> Pero hindi nakakainin yan. Baka sumala sa release sa mga check-check eh, mahiwalay pa at mawalan pa ng check. King F3, Queen C3 check. Kailangan eksakto gagawing check dito, Queen C4 check. King E3, Queen C5 check. King D2, Queen B4 check. King C2, Queen C4 check. King B1, Queen D3 check. King A1, oh, Queen D1 check. Ang sarap sana mag A3 no ng positional silent uh, move para mating net ang white kaso one move na lang si Magnus eh kaya no time para magkaroon pa ng mga silent positional mating attack. Ayan ang mangyayari dito. Puro check na lang. O pag pinilit, matchas pa. <laughs> ang saklap ng chess talaga. no. So dito po ay tabla ang kauuwian talaga. Okay? At uh, hindi makakaporma ang one move mate na yan. Okay. Silipin uli natin ang standing mga kamatchas. Agaya ng nasilip natin kanina sa laro ni Carlsen and Friedman. Magnus Carlsen score na 5.5 points. Richard Rapport nakasundot pa rin may sibat pa rin nagbabalak na masungkit pa rin ng torneo dahil 0.5 behind lang siya kay world number 1 MVL 4 points world champion 3.5 points Vincent Kamer yung dalawang nasa home court Friedman ay parehong tres. 3 teritoryo nila ang Germany na yan na pinagdadausan uh, ng torneo yun nga lang sa lakas ng field dun muna sila sa baba <laughs> Ang lakas ng field eh. Okay, maraming salamat po mga kamatchas. Sana po natuto kayo. At muli po sa mga nagtatanong ng ating kamatchas merchandise ay punta lang kayo sa ating kamatchas sporting goods shop sa Shopee link para makapamili po kayo ng ating mga chess products. At sa mga gusto pong sumali sa ating group training online, naghahanda lang po ko ng magandang schedule. titingnan po natin kung masisimulan po natin this April or May at para maka-join po kayo sa very affordable group training. Exclusive para sa mga gusto pong magpataas ng rating, sa mga tournament players na, join po kayo sa ating video lesson doon na hindi nyo mapapanood basta-basta sa mga pinopost lang natin sa public. Yun po ay pribadong rigid training talaga na mapapanood nyo, nakapupulutan nyo ng mga malalalim at malawak na kaalaman sa larong chess. Maraming salamat, magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.